Hey guys, may bagong swimming pool dito guys. Kakaiba. Pero wala pa siyang tubig. Ano rin? Wala siyang tubig. Pero hindi ba sa lahom mo? Ito pa rin doon. Tinawag dito guys ay lugar nga sa Kapas pa rin to guys. Pambata siguro to. Magkulimlim dito. Hindi ko magtagalog. Uy, naon sa mga magtagalog-tagalog pa man ko. Nga ako raman dari. Ako raman dari. Andong may dari. Landong kay dari guys. Kaya init pero dari sa mga kuan landong. Nga kubo-kubo. Diba? Mag-vlog tagdali-dali ka rin sa buwak. Wow. Indot diri eh. Landong ba po dapat sila kubo-kubo diri. Duyan-duyan.